So, hello mga Indayshies, hello mga mommies out there, hello sa mga viewers na patuloy na sumusubaybay ng mga videos ko dito sa aking channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na, click mo lang yung subscribe button and yung bell side ng subscribe button. So, para lagi kang notified pag meron akong mga panibagong mga video na uploads. Para sa video natin for today, i-share ko sa inyo kung ano yung natanggap ko sa Shopee ngayong araw na ito. Paano ba? Nag-purchase ba ako? Yes, nag-purchase ako, pero binayaran ko lang is yung shipping fee. Makikita nyo kasi sa Shopee ngayon, pagka na-click nyo yung kanilang app, makikita ka quiz game, ganyan. So, kagabi, kinlik ko yon. So, nakita ko, meron siyang mga free items and meron naman siyang parang mga exclusive items. Ayan. So, dun sa free items, chinek ko kung ano yung pwede kong mabili. Chinek ko siya. So, nakita ko merong sunglass, may medyas, and yun lang yung natatandaan ko na free dun sa free items na yun. So, purchase ko is yung free items na sunglasses. Eto siya. Ayan, okay. So, ang courier niya is Black Arrow Express and nakalagay dito, syempre yung pangalan ko, and ito lang siya. So, ito yung price niya, 45 pesos. Ayan. So, buksan na natin. Actually, kanina ko pa gusto talagang buksan to, kaso lang, syempre gusto kong i-share sa inyo para magkaroon din kayo ng idea na may mga free items sa Shopee ngayon. So, play quiz game ka lang. Yun lang ang pipindutin mo. So, buksan na natin siya. Hindi ko siya masyadong mapunit kasi nga yung nails ko, yan, fake nails lang kasi yung nakalagay. So, baka matanggal. Ayan. So, eto siya. Ang ganda ng pagkakabalot niya kasi talagang safe na safe. So, naka-bubble wrap pa siya. Buksan natin. Ayan, nabuksan na natin siya. Ito siya. Naka-box pa. Wrap na wrap talaga siya. So, talagang maganda yung pagkaka-package niya kasi talagang hindi siya, kumbaga parang hindi siya masisira, hindi siya mababali. Ayan. So, ayan. Since summer na nga, so sabi kong ganun, why not yung salamin na lang ang bilhin ko. Ayan. Kaso lang, syempre, free naman, hindi ka naman makakapili, 'di ba? So, eto siya, eto 'yon. Kulay yellow, ayan. Sana bagay sa akin, 'di ba? Pag hindi bagay sa akin, bibigay ko na lang sa anak ko. Ano ba naman to? Hirap naman buksan. Talagang well packaged siya. Talagang sealed na sealed. Wow! Cute naman. Cute naman ang lagayan niya. May parang siyang ziplock. So, ang nakalagay dito sa loob, sa pinaka-plastic niya, ayan. So, ang nakalagay dito is yung name ng sunglasses, Priscilla 3607 Sunglasses Yellow. Ayan, so nakikita nyo naman, diba? Yellow siya. Yellow siya nasa loob. Ayan. Oh, ang ganda niya. Pang summer nga talaga siya, guys. Ayan. Ay, ang cute. Wala, hindi ko in-expect na ganito siya ka-cute. Kaya lang, hindi ko alam kung bagay sa akin. Mukhang pang teenager yata ito eh. So, ito try natin. Sukat na natin siya. Oh, diba? Sobrang laki naman. So, ayan guys, as you can see, ayan yung free item na pinurchase ko sa Shopee. So, ang binayaran ko lang is 45 pesos na shipping fee. So, hindi na masama, diba? Nakabili ka ng isang sunglasses na pang summer. Murang-mura. Kaya nyo yung mga Indayshies, check nyo kung makaka-avail din kayo ng mga free items sa Shopee. Basta pag-click nyo ng Shopee na app, may makikita kayo dun na play quiz game. Tapos, pag kinlik nyo yon, ayan, so mag-a-appear na siya yung free items at saka exclusive items. Doon sa exclusive items, may mga ano na yun, kumbaga parang may mga prices na yun, 'di ba?
aura ka na, girl. Yan. So, okay ba mga Indayshies? Parang hindi naman yata bagay sa akin. Okay, so yun lang yung video natin for today. So, share ko lang sa inyo guys, sa inyo mga Indayshies, kung ano yung free item na pinurchase ko sa Shopee and nagbayad lang ko ng 45 pesos na shipping. Maraming salamat mga Indayshies. Maraming salamat sa mga subscribers ko at sa patuloy na nanonood ng aking mga video dito sa aking channel. And salamat sa mga suporta ninyo guys. So, yun lang. Have a nice day. God bless. Take care. Bye!